Morning po. Kamang anhapot sa DCGB Radio. Ngunyan pong aldao, bisita taan mga taga Buraguis Elementary School. Yan, ang nanda sa Ramadam. Naka-uniform pati. Ha? Ang kariban din na naka-kota. Malipot nga duman sa DCGB. Yan po rin mga taga Buraguis Elementary School para sa indang Brigada Eskwela. Invitation po sa indogabos ng mga stakeholders. Inot po, yaundig di si Madam Emily Canyaseli. Yan. Teacher 3, Chairman, Resource and Mobilization Committee, Buraguis Elementary School. Good morning po, Teacher Emily. Good morning po, Sir Hen. Good morning po sa lahat ng listeners ng DZGB. Iyan. And of course, we have Mayan Apuli, Teacher 2, Member of Advocacy and Marketing Committee. Good morning, Teacher Mayan. Good morning po. Good morning po sa Gabos ng Gadangog ang DCGB. Yes, salamaton, Madam. And we have Teacher Gialin Alto Amaro, Teacher 3, Chair, Advocacy and Marketing. Good morning po, Teacher Gialin. Good morning po, Sir Henry, and good morning po sa gawas na listeners kang DZGB. Iyan. Ngunyan ko lang naaraman, ang paglakaw pa lang po rin, according to height, ano? Yes po. Mga BFF po. Mga BFF. Opo, below 5 feet. Yeah. Dalaga ha. BFF ha, below 5 feet. Ay talaga ba? Ganyan ko na kaisik ang araw ka na meaning ka na. Alright. Sige po. Inutong ko na po yung hapot, Madam. No rin po ang opening of classes tabi, lalo na sa kaaraman kan mga estudyante, mga parents dyan po sa Buraguis Elementary School. Ang opening of classes po will be on June 8. Okay. Yan, Okay. June 8. June 8 is Monday, tama? Yes po. Iyan. Okay. So, ano po ang mga kaipuhan na mga requirements during enrollment tabi o baka may mga transferees nga niya? Anong dapat ihanda kan mga parents tabud akan mga estudyante, Madam? Ayan po. Thank you, Sir Henry, Opo. sa question na yan. Opo. So, sa June 8, opening of classes na po sa Buraguis Elementary School and sa Bilog ay sa Gabos na public school sa nasyon. So, prior to that, magkakaigwa po kita ning Oplan Balik Eskwela sa Opo. June 1 to 5. Yan. Ano po ang mga kaipuhan para sa pagpa-enroll kan sa indong mga aki? Sa kinder po, igwa po kita, Sir Henry, na tulong requirements. Opo. Enot po, dapat naka-fill out po sinda ning Basic Education Enrollment Form or BEF, photocopy kan PSA birth certificate, pero Opo. kung di pa po available, pwede po sa city registrar po na birth certificate. Pero kung kaya na po makakuha PSA, pwede, mas maray po. Ayun. And dapat po ang edad kang aki, 5 years old as of October 31, 2026. Kung may mga kahaputan po, pwede pong dumano ninda or pwedeng i-message po sa messenger si Teacher Rochelle M. Forte and Apo. Teacher Kathleen Montas. Sa kinder po yan. Mhm. Para naman po sa grade 1, kaipuhan po naka-fill out kang enrollment form. Tapos po, kaipuhan so ECCD checklist and progress report card kan nag-kinder sinda. Ayun. Kaipuhan din po so certificate of completion. Photocopy po so certificate of completion. And photocopy of PSA birth certificate. Ang Ayun. hahanapon po ninda si Teacher Charlene S. Benitez and Teacher Mayan Iyan. B. Apuli. Uning kataning yung ko kataning mo bagayunon. O yan, okay. Yan. Para sa grades 2 hanggang grade 6 po, na Apo. nag-eskwela na dati sa Buraguis Elementary School, Basic Education Enrollment Form, Opo. SF9, o ini po so pigiapod tang report cards, photocopy of birth certificate, Apo. kung dai po available sa teacher na i-enroll na nila. And para po sa transferees and balik-aral, Basic Education Enrollment Form, card po, report card, and photocopy of PSA birth certificate. By the way po, dapat po sa report card, permado kan sa indang school principal and advisor kan Ayun. dati nindang pig-eskwelahan. Kung saan hali na eskwelahan? Yes po. Ayun. Opo. Okay. So ano po ang mga proseso sa pagpa-enroll tabi, Madam? Iyan. Ito Paano yan po, iproseso dapat, kan mga magurang budak kan mga estudyante? Sige po, Ayan. go ahead. Maduman po sumagurang, tapos mahagad po sindaning enrollment form, duman po sa kung sisay po ang naka-assign na teacher sa Apo. enrollment area,
Tapos, fill outan po ninda ito and ipapasa kasabay po so card Ayun. kang Yun. ano. Or Oo. kung sa kinder po, balikaral and transferees, kasabay po so birth certificate. Ayun. Okay. Dili po kita sa preparasyon bago magblaog sa klase ang mga estudyante. Taaram ko po ini ang kakabisihan nindo gabos. Lalo na ngunyan may 3-year, ano tama yan? Trimester po. Trimester adi Opo. para sa school calendar niya to. No rin po gigibuhon madam ang Brigada Eskwela diyan sa Buraguis Elementary School. Gigibuhon po ini, kasabay po kang Uplan Balik Eskwela, may kang Ayun. enrollment Okay. sa June 1 hanggang June 5 po. I see. Okay. Ayan. So ano po ang mga nakalinyang aktibidades tabi madam sa bagay na yan diyan sa Buraguis Elementary Ayan School? po, si Teacher Mayan Si Teacher para Mayan sa, tabi. ano, ASAC. Teacher Mayan. Yan. Sige, madam. Ay, baka itong sa mic ang gamitin po, madam. Tahuraran ni mo ito. Yan. Di. Pakialsa na lang po. Naalsa po yan. Iyan. Okay. Sige, madam. Teacher Mayan, go ahead po. Pag-live. Oh, yan. Okay, sige, Good morning madam. po, Teacher Mayan po. Yeah. Sa activities po kang brigada, igwa po kami kay Color Fun Run. Okay. Sa Color fun run, ah. Okay. And Zumba for a Cause. Mangyayari po ini sa June 1, sa kick-off po kang Brigada Eskwela. Opo. Tapos ma-start po siya sa at 5:30 a.m. Duman po sa Purok 1, duman po sa may ARC, duman po sa may ARCO. Opo. Tapos naka-white po ang mga ma-participate. Okay. Pwede man print, may print or non-print. Mhm. Tapos, open po ini sa all ages, kaya pigi imbitaran mi po an. Samuya po mga estudyante, mga magura, mga alumni kang Buraguis Elementary School, mga community members, and gabos na pong ma-participar sa Color Fun Run. Si Ma'am Sally po, ma-interest sa Color Fun Run. Oh, Eh, ano, Sally, ma'am Mayan, Teacher Mayan, anong kung kaan, di ba color fund na? So, pigsusumpit ang ano sabi Opo. mangyari po Kay, diyan? Madudulog ka, di ba? Ano po ini? Oo. Kay, may co-teacher po kay kaming bados. Oo. Kaya iba na po ang Oo. gender reveal. Gender reveal. So, kung talaga siya, di ba may color Opo, ina? may color. Pig spring arugaan, pig Kaya naka-white po. nakawet dapat. Okay. So, regardless kung anong edad, pwede po din Opo. mag-join? Okay. Tapos, Sige, color fund na. Sige pa, madam. Ano pa po, Teacher Mayan? Opo. Kaya, Mm. again, pag-iimbitaran mi po ang gabos na mag-participate. Mga taga Buraguis, mga Opo. mga alumni, mga eskwela mi po. Mga eskwela mi. No. Maugmahon po ini. Kaya, let's run and have fun for a cause. After po Ayun. kayan, magkakaigwa po kay Zumba. Wow. Brigada sa multipurpose pavement of Buraguis Elementary School. Mm. Nagpadaplos na, mapadaplos pa. Ay, daplos. Warang kapagala. Ganun pala na ako Bicol. Nanagugo sa ako Bicol yan, Nakatabang, namatabang pa. Panginginutan po ini ni Sir Ace Rosales. Oh, Ang samuyang Zumba instructor. Iyan. Okay. Nagpadaplos na, Mapadaplos pa. nakatabang na, matabang pa. Kaya pala sa ako Bicol na nag-sponsor sa doon Yes magpating sa po, DCGB. salamaton po. Salamaton sa ako po. Bicol. Yaon Yes din po. si Assistant Congresswoman Sally Si Ma'am Loses. Salamaton Thank you, Ma'am na Sally. sa ako Bicol tabi sa pag-support sa tuyang Buraguis Elementary School. Sipo, madam. Ang registration po, i-contact na lang po si Ma'am Jeneline Loreto and si Ma'am Lenny Sario. Okay. Ang proceeds po kayo ni gagamiton po para makabakal kay mga cleaning materials, mga school supplies, and repairs po sa mga classroom. Kaya diretso na po sa pagbrigadahan sa eskwelahan. Igwa man po kami ngunyang ki ukay. Oh, talaga ha. Bako, so ukay. Ano? Okay. Okay sa eskwelahan. Oo. So, muya po mag-donate, nag-aako po ang Buraguis Elementary School kay mga pre-loved items na pwede pong maibenta sa samuyang ukay-ukay. Ayun. Sumuya po magbakal kay mga pre-lab na bado o gamit, magbisita lang po sa Buraguis Elementary School sa June 1 to 5. Tapos, ang proceed po kay ni para makapabakalin magamit para sa repair, maintenance, and beautification kang eskwelahan. Iyon. Opo. Ang motto mi, nagpadaplos na, Mapadaplos. mapadaplos. Nagtabang na. Matabang pa. AKB. Alright. So ano po ang mga pwedeng gibuhon po para duman sa mga pwede bang mag-volunteer? Ang mga gusto mag-volunteer tabi during Brigada Eskwela?
It's Sige my daw. turn. Si Teacher Emily. Ems naman. Teacher Ems. Okay, go ahead Morning please. po ulit. Okay. So mga volunteers na po na willing magtabang, mga government agencies, mga Opo. private organization, community members, alumni, mga magurang, ini po sa mga pwede nindang itabang, mga volunteer services like paglinig, pag-repair ng mga tukawan o iba pang furniture, pwede naman po mag-donate ng Opo. tukawan, pagpintura, pruning of trees, electrical works, or maski anong skilled services na pwedeng maitabang. Kung halimbawa po, di nakakaduman po yung mga mga magurang specifically pag busy po sila, Opo, nag-aako po ang eskwelahan kay mga donations. Ayun. Like cleaning materials, painting materials, sanitation or hygiene supply, and school supply. Kaya, madyana, mag-iribanon kita sa Boraguis Elementary Brigada Eskwela. Yan. Okay, the best ha. Paano po makipag-ugnayan sa inyong madam sa gustong mag-donate, gustong mag-volunteer tabi sa inyong opisina? Ayan, i-contact lang po ang samuyang Brigada Eskwela Focal Person, si Teacher Janaline C. Loreto, sa 0926-648-5122. Or pwede po kamo mag-message sa samuyang FB page, Boraguis Elementary School. Or pwede pong mag-email sa email address mi po, 11446@deped.gov.ph. Yan. Pwedeng mag-message sa inyong, pwedeng magduman sa inyong direkta. Yes po. Sen nga ni po, maagi pa siring sa Boraguis Elementary School, madam. Tabaka na aram kan iba. Ano po dyan sa may Binanuahan, Palaog po, may Apo. direksyon dyan ngaya pasiring sa DSWD. Bago po magpuro, Apo. Boraguis po muna eh. Dyan po din si yung Our Lady of Guadalupe Shrine. Ayun. Okay. Yan. Okay. Sa Inutan lang po. Hampang lang po kami kang Kang Barangay Barangay Hall Hall. kan Boraguis. Iyan. Okay. Di na po kung hapot, baka may gusto pa kamo tabing i-announce, baka may nalingawan po kamo, may nalingawan man akong hapot. Sige tabi, madam. Disipan may gustong idagdag. Yan. Go ahead po, Nagiraray po Madam para sa Gialie. mga may kahaputan, magduman lang po sa eskwelahan o mag-message po sa FB page kan Boraguis Elementary School. Ang samuya pong OBE Coordinator, si Teacher Rochelle M. Forte, Brigada Eskwela Focal Person, Teacher Jenaline C. Loreto, or kung pag Wednesday po, yaanan sa muyang Brigada Eskwela Coordinator, Miss Lenny F. Sario. Mga magurang, ngata sa Boraguis Elementary School nindo kaipuhan or mapa-enroll ka mo kan sa indong mga aki, saro lang ang sabi me, ta sa Boraguis, we guide, optimize, and nurture students. Kaya on June 1 po, magdalagan, magbaili, asin makisumaro sa Brigada Eskwela kan Boraguis Elementary School. Wow. Yan lang. Thank you, Salamat po, Teacher Sir Gialine. O Teacher Mayan, may dugo sa pong idagdag. Nasa, Nasabi na gabos? inubos na Di ka na pinat... Ayan. Oh, sige. Ako kayang kahuro Opo. ni Ma'am Sally. Okay. O sige na tabi, Teacher Mayan. Tabi. Ay, Canada. Binalik sa ko. Ayan. Sa giraray po, Oh, salamat po sa suporta kan sa tuyang sa diring party list. Yeah. Ang ako Bicol party list, sabi nga ni Ninda, nakatabang na, matabang pa. And Opo. kabarangay mi po, si Kong Pido Garbin. Salamat Ayan. po, Kong. Di makansayo mo ito, kabarangay yes, mo. po, sa suporta. sa permi pagsuporta sa aktibidades kang Boraguis Elementary School, especially now po na Brigada Eskwela. Iyan, opo. Yeah. Teacher May, anday ka talaga mataram na po? Okay na? Intero naman na po, gabos? inubos na po. Konsilo ka. O, Madam Emily, Kanya Sally, go ahead po. Thank you so much po, Sir Hen, sa DZGB, sa pagtabang sa muya ngunya na napaunlakan niyo po kami na makataram kami ka mga gusto mi para po sa samong eskwelahan. Opo. Salamatan po sa inyong... sige po, Madam, go ahead po. Yeah. Thank you po. Thank you po, Sir Hen, sa pagtabo sa Muya kay Oras. Anytime. And si Ma'am Sally, nagpasalamat kami kay Ma'am Opo, Sally oo. Luces. Anytime One call po yan, away Madam. kay Ma'am Sally. Basta si Madam, si Ate Sally Dominik, takig ako. Basta para sa school, para sa mga teachers. Padaba ko kamong gabos. Yes. Diba? Padaba ko ang mga teachers eh. Salamat Padaba po. ko ang mga nasa akademya. Opo. Salamat pong marami sa inyo. Ingat po kamo. Mabuhay ang Boraguis Elementary School. Thank you po, Sir Hen. Yeah. Alright. Mga tugang masunod ang iba pa. Saan hapot makalipas lang kan mga patalastas.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga ka-LCCs, Albay, mga sari-sari store owners, handa na ba kayong umasenso? Narito na ang pinaka-aabangang negosyo event ng taon. Asenso Negosyo Convention 2026 sa Albay, May 29 to 30, Legazpi City Convention Center. Sulit na negosyo deals, super discounted wholesale items, instant prizes, freebies, and surprises. Raffle prizes na siguradong aabangan. Special celebrity guest appearances, sari-sari store package giveaways, exclusive perks for LCC Business Plus card holders, dagdag kita opportunities para sa malaking benta, over 50 vendors and exhibitors, over 500 special promo offers. Kaya mga sari-sari store owners, reseller at aspiring negosyante, ito na ang chance para mag-stock, makatipid at mas kumita. Huwag kalimutan dalhin ang iyong LCC Business Plus card para ma-enjoy ang exclusive discounts, rewards at negosyo privileges. Tara na mga ka-LCC! Sama-sama tayong umasenso na pinakamalaking negosyo convention sa Albay. Asenso Negosyo Convention 2026 Albay, May 29 to 30, Legazpi City Convention Center. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit
responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa alas 8:05 oras po sa Pilipinas. Ngunyan pong aldaw, may makakahurong kitang senador kan sa tuyang nasyon ha. Kakahurong ng tango niya na aga si Senador Kiko Pangilinan. Yan ha. Si Senador Kiko Pangilinan nasa kabilang linya. Marami tayong tanong. Ano nga ang tanong? Marami tayong itatanong. Alam mo ninyo ang senador na to, mga ilang ulit na po itong napunta dito sa himpilan namin noong mga nakaraang eleksyon. At saka kahit hindi eleksyon, pumapunta po siya sa Legazpi City at sa Albay para po magbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. Nasa kabilang linya po, Senador Kiko Pangilinan. Sir, magandang umaga. Si Henry po ito. Welcome po sa DCGB Legazpi. Ay, maraming aga sa DCGB Legazpi at sa iyo, Henry, at sa mga nakikinig. Maraming aga sa Induga Boss. Yes. Mapalos for this interview. Opo, kumusta po kayo, Senador? Kumusta po kayo ngayon? Okay naman. Sabi nga, buhay pa. Ay, sabi ko nga, dapat tuloy-tuloy ang trabaho, kaya bukas nariyan tayo. Yeah.
sa isang event upon the invitation of Governor Noel Rosal, yung Agri Fiesta 2026. Ayun, opo. Yun nga po, Senator, na balitaan ho namin na papunta po kayo ng Sorsogon bukas, at natutuwa kaming makabalik kayo sa aming probinsya matapos ang mainit na suportang ibinigay ng mga Sorsogano nung nakarang eleksyon po sa inyo. Ano po ang inyong pakay sa nakatakdang aktibidad dito po, Senator Kiko? Yes, merong Agri Fiesta 2026. Ito ay iba-ibang mga events. Merong Agri Fair, trade exhibits, sponsored by the provincial government. Dyan sa Albay, si Governor Noel, we will be meeting with him. Tuloy-tuloy lang. Ang expected participants ata, 2,000. Mostly farmers, fisher folk, may mga exhibitors, kaya excited tayong pupunta dahil kahit na hindi na tayo chairman ng Senate Committee on Agriculture, ang ating advokasya, kaya nakaupo, kaya hindi, tuloy-tuloy. Lalo pa ngayon, we will still continue to identify yung mga problema at paano masuportahan ang pamahalang lokal at ang magsasaka at mangingisda. Opo. Senator, pag-usapan natin po ngayon ang pinakamainit na usapin ngayon dyan sa Senado, ang pagbabago po ng liderato. Dahil po dito, kanina po nabanggit nyo na hindi na po kayo ang chairman ng Committee on Agriculture. At saka alam namin na kayo ay maraming advocacy na ginagawa dito noon pang mga panahon para sa ating mga kababayan. So ibig sabihin po nito, Senator, hindi na kayo chairman. Ano po ang mangyari ngayon po, Senador Kiko Pangilinan? Well, tuloy pa rin ang ating advokasya. Since 2010 naman ang ating agri-advocacy at fisheries advocacy. At may mga batas o panukalang batas na nakapending, ipaglalaban pa rin natin yan. May dalawang actually importanteng mga batas na nasa second reading na tayo ang sponsor. At meron namang tradisyon sa Senado. Pag na-sponsor na yung isang panukalang batas, ang nag-sponsor pa rin ang magdedepensa. At yung dalawang batas, panukala, yung nationalization ng extension workers. Bibigyan ng pondo yan, magkakaroon ng boots on the ground ang DA hanggang sa municipal level. So yung mga local governments, yung municipal agriculturists, i-absorb ng national government yung kanilang sweldo para direkta ang serbisyo ng DA, hindi na sa regional level lang, hanggang sa municipal level, para matutukan ang agriculture fisheries. Ganun. At yung pangalawang naka-sponsor na second reading, babalik natin yung Bureau of Agriculture and Fisheries Co-ops. Dahil kailangan ang DA hanggang sa baba ay merong pagtulong sa pagbubuo ng mga co-ops ng ating farmers at fisher folk. Pag yung dalawang yan ay naipasa, structural reform yan. Matitiyak na hanggang sa grassroots may BA na umaalalay at sinusuportahan ang ating magsasaka at mangingisda. I see. So ibig sabihin po, Senator Kiko, kahit hindi na kayo chairman ng Committee on Agriculture, tuloy-tuloy pa rin yung mga batas na pasapon ninyo at saka yung dapat tapusin po dyan sa Senado, Senator Kiko, tama? Yes, yan ang inaasahan natin. Kaya huwag silang mag-aalala. Hindi sila iiwanan. Ang ating mga magsasaka at mangingisda, tuloy-tuloy lang. Nung 3 taon wala naman ako sa pwesto. 2022 hanggang 2025, naroon pa rin ang advokasya natin. Kaya hindi tayo magpapatinag. Yung politika sa Senado, hindi yan dapat maging sagabal sa tuloy-tuloy nating pagsulong ng agri and fisheries support. Opo. Alam ko po, Senator Kiko, na mahal kayo ng mga Bicolano kahit hindi po kayo nagbibigay ng Maha Blanca. Oo nga, Maha Blanca at saka ito, rice cake, yung biko. Bero lang po yun. Okay. So nabalitaan ko. Pero in fairness kay Senator Pia, alam nyo, merong siyensya yung post-traumatic stress. Yung bang, di ba, na sobrang stress dahil nagkabarilan. Naapektuhan yung emotional, di ba? Kaya nung napaiyak siya, parang,
nung bumaba na yung kanyang adrenaline, di ba? Tsaka siya, di ba, napaiyak. Yes, So, yes po. So, understandable yun. Lahat tayo, Yeah, correct. tao rin lang. So, Naintindihan po namin yun, sir. Yes. Opo. Okay. Sir, nabalitaan po namin na nakatakda pala kayong magsagawa ng pagdinig kahapon kaugnay ng epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Ano po ang mga mangyari rito ngayon? At kahit wala na po kayo sa pamumuno ng komite, paano po ninyo ito may pagpapatuloy, ang pagtulong sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura po, Senator Kiko? Alam nyo, eksakto, no? Nung ako ay Food Security Secretary ni Presidente Aquino noong 2014 at 2015, Opo. yun din ang, pag titingnan ninyo, i-google ninyo, yun din ang pinakamatinding El Nino nung kapanahon na yun. Mahaba yun, sir? Mahaba yun. Oo. Yes, 2 taon. Ngunit, inactivate yung Interagency Task Force El Nino noon. Opo. Ako'y chairman of the board ng NFA, chairman of the board ako ng NIA, at tiniyak natin na yung budget ng gobyerno para maibsan itong epekto ng El Nino. Sinuportahan direkta yung ating mga magsasaka, mangingisda. Kaya kung titingnan niyo yung record nun, halimbawa, yung NIA, bilyon ang budget niyan sa repair at rehab ng mga kanal, mga dike, mga irrigation canals. Yung bilyong halaga ng repair, dapat pagka tinamaan ng El Nino yung ating mga magsasaka, sila rin ang dapat unang bigyan ng trabaho sa repair at rehab para meron pa silang kinikita. Hindi ba? At ginawa natin yun. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang pag meron silang panggastos, hindi sila kahit paano naibsan, pero may budget kasi. Ganon din sa NFA nung mga panahon na yun. Tiniyak natin yung stocks ng bigas natin available kahit na may El Nino. Ang katotohanan nun, pinakamababang inflation sa loob ng 20 taon. Ayun. Yun, noong 2015. Kasi nga, pinagandaan. So, yun ang ating panawagan. Dapat bumuo ng Interagency Task Force on El Nino ang ating executive department, sama ang DA, ang DTI, NFA, NIA, para tiyakin na handa tayo sa epekto ng El Nino. DPWH, sama lahat yan. Iya. Opo. Sir, Kiko, balikan ko lang po yung Senator, yung sinabi mo kaninang mga panukalang batas na inyong inihain kaugnay sa agrikultura. May posibilidad po bang maantala ito dahilan sa pagbabago dyan sa Senado po? Well, ang tradisyon kasi sa Senate, na kahit na hindi ka na chairman ng committee, pero ikaw ang nag-umpisang mag-sponsor at mag-depend ng isang bill, ipapaubaya pa rin sa'yo hanggang matapos. So we hope that tradition will be followed para yung 2 batas na nabanggit ko, yung i-renationalize ang ating extension workers, at yung Bureau of Agri-Co-ops ay maipapasa pa rin. About 2 months ago, last week lang, kausap ko si Presidente in a meeting, pinalo ko, and sabi niya, isi-certify niya as urgent itong 2 bills na ito. Mahalaga talaga yung extension workers. Alam niyo, ikikwento ko lang mabilisan. Yes, sir. Go ahead po. When I was in the private sector, sinubukan ko i-organize kaming mga vegetable farmers sa Alfonso, Cavite. In fairness sa DA, siguro dahil ako yun, di ba? Pero wala naman ako sa gobyerno na nun, private sector ako. May suporta sila. Pati ang ATI. So nagkaroon kami ng pagsubok na ma-organize yung 300 vegetable farmers sa Alfonso, Cavite. Ang problema, nasa Alfonso kami, yung DA Regional nasa Lipa, Batangas. Malayo. 2 oras kalahati para papunta ron. Yung ATI, Agriculture Training Institute, nandun naman sa 13 Martires, regional team. Ang layo. So nung nag-organize kami, after, sabi ko nga 4 na linggo, every week, nag-meeting kami.
yung mga vegetable farmer. Tapos pagkatapos ng farm field school, bumalik na sa Opo. LIPA. Yung Yeah. DA, bumalik na. Mm. Wala nang taong maka-organisa sa amin. Mm. Hiningi ko sa LGU. Sabi ko sa mayor, pahingi naman ng isang tao para yung 57 farmers na gusto mag-organize, Opo. ma-organize. Sabi ng mayor, 7 lang ang tao namin sa agriculture eh. Sabi ko, walang mangyayari dito. At ganito sa buong Pilipinas. Yeah. So pag naibalik yung extension services sa DA, hanggang sa Alfonso Cavite, hanggang dyan sa mga bayan ng Albay, ng Sorsogon, ay magkakaroon ng DA para talagang nakatutok. Yeah. Para talagang mabilisan ang pagkilos para sa suporta sa magsasaka ng Opo. Senator Kiko, natanong ko po yan sa inyo kasi tila natatabunan po ng ingay ng politika ang mga usaping may direktang epekto sa kabuhayan ng mga Pilipino, lalo na po ang tungkol sa agrikultura. Sa tingin po ninyo, anong dapat gawin upang maibalik ang focus sa mga problemang dapat agarang tugunan po, Senator? Dapat magkaroon tayo ng, sabi ko nga, trabaho. Focus on the work. Kami, sa minority ngayon, 11, naniniwala kami na si Win Gatchalian, nakita natin ang kanyang husay, pagiging chairman ng Committee on Finance, pinakamalaking agriculture budget ang nalaan under his watch since 2010. Kaya ako naniniwala at kaming 11, sana may 2 pa sa kabila na makita na si Win and his leadership will help stabilize the Senate. At yung kanya sipag at acceptable naman siya sa napakaraming nating mga kapwa senador. Sana. Yun ang ating gusto mangyari para ma-stabilize ang Senate, manumbalik ang tiwala, pagtrabaho, tutukan ang problema ng bansa. At siyempre, wag naman itong nagmamaniobra tulad ng nangyari kahapon. Gusto amendahan yung aming rules para may Zoom, online voting. Para kanino ba yan? At bakit minadali? Kaya kami, hindi namin pinayagan ma-amendahan itong aming rules. At nag-walk out pa kami. Nawalan sila ng quorum. Natuloy yung pag-amenda dahil naniniwala kami. Hindi dapat minamadali, dapat may debate. Masyado kaming ayaw na kaming pasalitain eh. Divide the house na daw eh. Hindi naman tama yun. Yun nga po, Senator, ang sunod ko pong tanong sa inyo kasi napanood namin sa TV kagabi, nag-issue kayo pala ng joint statement, yung SB11, kayo, yung solid black po na tinatawag, may kinalaman sa pag-mock out ng minority kahapon. Pwede bang, what really happened po, Senator Kiko, doon? Although, nababasa ko yung detalye, baka pwedeng ma-share mo sa mga kababayan natin hanggang humantong po sa pag-book out ng minority sa session kahapon. Alam mo, since May 12, ang daming mga questionable sa amin na mga kaganapan para lang mabuo yung current majority. Yung putukan sa Senado, di ba? Yung pagtakas ni Senator Bato, bumoto, 6 na buwan wala, bumoto, tapos tumakas, di ba? Tapos, on about the same time, nung nag-change ng leadership, may motion to amend the rules. Ayun. Okay. At yung motion to amend the rules is payagan ang online voting. May rules kami na pwede ang online voting kung may kalamidad o mayroong force majeure na kung tawagin. Ayun. Yun ang pwede dahil siyempre parang COVID, di ba? Katulad sa COVID noon, walang pwedeng face-to-face. Wala nang COVID, wala namang natural disaster, wala namang kalamidad, gusto pa rin nila amendahan. At siyempre yung timing, nung dumating si Bato, si Senator Bato. Tapos, so yun ay na-refer sa Committee on Rules. Ayun. Okay? Yun, napagkasunduan. I-refer yung amendment, motion to amend the rules. Committee on Rules. Aba, hindi pa na-constitute yung rules, wala pang elected chairman, wala pang members ang committee, biglang kahapon, nilabas yung motion ulit. Sabi namin, paano na-refer sa committee?
ng plenary. Ayun. Pero hindi pa. Bakit ngayon binabalik sa plenary? Nag-post na si Senator Ping Lacson. I see. At ang problema ron, minamadali. Kung nag-monitor kayo halimbawa yung privilege speech ni Jaime, yung nung Lunes, in-object siya na we objected. Yeah. Nakita ko yun eh. Napanood ko po yun, sir. Video na puro fake news, disinformation, chismis, briga. Sabi ko nga, ano ba ito? Di ba? Marites. Di ba? So, tinutulan namin. If you will recall, isa-isa kaming pinagsalita. Di ba? To object, to second the motion, and nagpaliwanag kami bakit kami nag-object. Okay, in the end, na withdraw. Pero itong pag-amenda ng rules, ayaw kaming pasalitain. Divide the house ka agad. Diba? Eh, bakit? Diba? Napakahalaga. Para kanino ba ito? Bakit? Ano yung ibig sabihin? Meron doon kasi reasonable ground. Ano ibig sabihin ng reasonable ground? Diba? Na magkaroon ng online voting. So we wanted this debated. Kaso pinipilit nila na to divide the house. Hindi naman tama. Hindi naman tama. Plus, and I place this on record, 48 amendments to the rules, previous amendments to the rules in a span of more than a decade, by way of resolution. Para mapag-aralan ng gusto at madebate. Ito motion. So why are we deviating? Ano ba ang meron dyan sa proposed amendment na yan na minamadali? Diba? At di ba tama lang tanongin? Diba? At magka-debate? Ayaw nila ng debate. Tapos sabi, divide the house na. Hindi naman tama yun. So we felt that brasuhan nga eh. Okay. Senator Kiko, tama bang pag-intindi ko na pag ganung usapin, dapat properly referred muna sa komite and then mag-hearing and then i-discuss sa plenaryo for final approval ng buong member ng Senado? That's right. That's right. Hindi ginawa yun. Bigla na lang binalik sa at sinasabi nila that the committee has referred it back to plenary. Wala nang committee, wala pang members ang minority, wala pang elected chairman. So, doon pa lang mali. Diba? Okay. At mahirap dito, kasi paano na ito? Binabaluktot na naman yung aming Senate rules para may accommodation. Di ba? Hindi tama. Di ba? Hindi tama. Let's do it right. Let's debate. Pero bakit minamadali? At bigla, kahapon, kagabi. Hindi ba? And we felt this was, sabi nga ni Senator Zubiri, tyranny of the majority. Okay. Senator Kiko, maraming salamat po sa oras mo sa DCGB. Welcome back to Sorsogon, welcome back to Albay, at welcome back sa Bicol Region. Mabuhay po kayo, sir. Ay, salamat tabi, Diyos Mabalos Henry at sa DCGB. Diyos Marengaga sa Indogabos, Kiko Pangilinan. I'll see you tomorrow dyan po sa inyong fiesta. Farmers Agri Fiesta 2026. Excited na ako. Salamat, Tabi. Yes, sir. Salamat po. Mabuhay pa kayo, Senator Kiko Pangilinan. Nakatulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod. Dor Kiko Pangilinan, nagkapirang kahaputan niya tungunyan mga tugang na pag-aaga dito po sa tuyang programang Anhapot. Bata kasuhapon, marayon suhroro, nagpuon mga tugang sa Mahablangka na pigtataon ni Senador Kiko o ni Senador Lito Lapid kay Senador Pia Cayetano. Marayon suhroro. May nasa minority si Lito Lapid baga di pa. Siya pala sa friendship ni David Cayetanos dahil manawawara. Pika para tawanan niya kay Mahablang kabulan-bulan si Senador Pia Buda. Ano pa ito susaro na pigtataon niya? Mahablang kabuda saro pa eh. Saro pa. Kaya lang kay Senador pa saro pa din na pigtataon para na ito? Ano ito? Asuman.
Kay Senador Cayetano ba, nabigataon niya pala, iba man. Iba man pala nabigataon na. Kay Senador Cayetano mga, so, sisig, etc. Bata lang ko ngayon sa kuyang kolesterol. Hindi ko ngayon alam kung mahal ngayon ako ng senador na to. Pero the best to sinabi ni Senador Lito Lapid, kay Senador Pia Cayetano. Sabi niya, gusto kong malaman mo na mahal kita. Ano ang reply ni Senador Pia Cayetano? Flying kiss. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga... An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens as a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. Announcing the opening of Sunshine Summer Class for Little Angels and Preschool on May 13 from 7:30 a.m. to 10 a.m. daily. For grade school and high school on June 3 from 7:30 to 11 a.m. daily. On June 3 from 7:30 a.m. to 11 a.m. daily. Karate martial arts for all grade levels and non-sunshine pupils on May 16 from 8 a.m. to 10 a.m. daily. Rent our new recreation and sports facility, Sunshine Swimming Pool from 6 a.m. to 6 p.m. Good venue for birthday parties, family class reunions, and other group activities. Sunshine Pickleball Court 1 at the back of Sunshine High School. Open 6 a.m. to 6 p.m. Sunshine Pickleball Court 2 in front of Sunshine Gym. Open 6 a.m. to 10 p.m. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Call 052-483-4488 or email sisofel01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pag-itiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante, o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneurs. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hotdog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Alecto, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusal Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusal Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. This time, keri batapuan mga taga Kabangan High School. Yan, ha? Mga taga Kabangan High School, no? Pero sa dakol niyang keri, basaro sana po si Sir na Mataram. Yan po digdi si Teacher Cesar Carino. Tama, Sir? Okay. Advocacy and Marketing Committee ng Kabangan High School. Pero may bodyguard ini. Anong meaning po kayo, Sir, na taga-reba mo ini? Bodyguard o bantay?
Alalay. All in one po. All in one. All in one, ha? Iba pating eskwelahan ang assignment niya, ha? Okay. Pero ini pong kaiba mong duwa, taga-Kabangan po ini. Opo. Sige na po, pagipamlibidaw tabi, sir. Kay iba ko man po, sir, si Ma'am Andrian Datun. Opo. Tapos si Sir Randy Tinagsa na. Iya. Mga shy type po. Mga shy. Moral support lang sa moral support lang sa endo. Daling manggaray ka mong daling manggaray ka mo. Syempre po si Mrs. Yung taga Bangkero si Ma'am Joanne po from Bangkero and Resettlement Elementary School. Natatanibahan ka ni Madam. Ay, all in one po nga. All in one. Alright, sige po. Yung sinagdi mga tugang giraray, ining Kabangan High School si Sir Cesar Carino, Teacher Cesar, para po sa invitasyon sa publiko may kinaraman po sa nagigibuhon na Brigada Eskwela, no? Sa Senang Eskwela. Sige tabi, sir. Ano po ang mga inuton ko na muna, ano po ang paghanda ngunyan kang Kabangan High School para po sa school year na ini, asin po sa endong pagpipreparar sa Brigada Eskwela. Ay, syempre po, bago po yan, salamat po, Sir Henrita. Kami natugutan naman. So, nagiging tradisyon na yun ng Kabangan High School. Opo. Sa DCGB. So, actually, sir, dakol talaga ang preparations ngunyan. Even before, even before the Brigada Eskwela, po naman po kami kang nagpa-implement na po kami kang aral program din yung summer classes namin. Kasi first, syempre, kay puan ming i-prepare sa mga estudyante na malarog ngunya na school year. So, nagibo na kami kay ito, na-prepare mi na. Ang sunod mi naman ngunyan, i-prepare mi na facilities through the Brigada Eskwela. Ikaw ba ngunyan mga special offering ang Kabangan High School tabi? Okay po. Ngunyan, dako lang changes po, sir, ang sige daw, sir. Pakishare daw po sa listeners ta. Ang inot na change talaga, digdi. Kaya dapat po, I encourage everyone, especially po sa mga maduruman sa Kabangan High School, duman po mapaklarase, na mag-attend ng gadkang sa tuyang orientation. Kung sa tuyang orientation para po sa sa ngunyan na school year inot duman po i-discuss so sa tuyang trimester. Okay. So bagong change. Paano po i-carry out itong trimester? Tapos syempre po so mga bagong policies naman kang DepEd. Saro kayan for example nagpaloso sa DepEd regarding sa bagong policy sa paggamit kang phone sa loob kang classroom. Opo. Then kasabay naman po diyan enhanced senior high school curriculum. Okay, so itong tulo pa sa ito pero dakol pong change, but ito naglalaw sa isip ko na main na mga changes ngunyan. Ako po, sir, nagtuturo ako sa senior high school. And kasuhapon lang po nagkagawa na kaming meeting regarding duman sa sa bagong bagong scheduling, tapos mga data patara-tara sa mga changes po. I see. Magayon yan. First year ngo niya na ma-implement, first time na ma-implement kan 3-term? Yes po. School calendar, sir, di ba? So, at least ngo niyan, nakahanda man kamugabo. So, with that po, no rin ang official enrollment po nindo, mapoon. Okay, so and then, halimbawa, isabay mo na po sa mga mga requirements, and then sa mga transfers ko sa mag-transfer tabi sa Kabangan High School. Okay, so dakulong ka mo dyan na estudyante, ade? Dakulon nun. Sentro pati, ade? Opo. Sentro pati. Ang Kabangan po kaya, kung isipon mo ang location kang Kabangan, maringatan mo niyan igwa ng Bagong Bayan, West. Pero, kung pag-ilimon po nindo, ang public school na halimbawa, kami didibagaan sa sa may Kabangan. Susugon mo yan na halabaw na tinampo na yan, paduman sa Albay. Ang sunod gaya na high school ng public, daragahay na, correct. So dakulong bagang dakulong ng mga estudyante talaga. Tapos may igwa pa nga po kaming mga estudyante na naghahali sa Taysan o sa mga upper barangays o lumanit-dit na sana. But ang catchment area may po talaga so yaong digdi sa Legazpi area Kabangan mo Legazpi Port ade. Okay. So ang may po ang procedure may po kay ni inutong ko na po muna sa enrollment Sige po. So sa enrollment po mapun po kita sa aga, May 28, 2026. Okay po. So, that will be mapun kitang grade 9. Okay. Tapos, May 29, ito naman po sa grade 10. Okay. Tapos, June 1, yan naman po sa grade 7. June 2 ang grade 8. Opo. Then,
June 4 ang June 3 ang grade 11 and June 4 ang grade 12. Okay. So, ang schedules po, to syempre, pag nagsarabay-sabay po kayo yan, takulon ang estudyante kang kabangan. So, ang mangyayari kani po, so mga grade 8, 9, 10, 11, and 12, mapunsin na kang enrollment at around 7 a.m. to 4 p.m. Opo. So, pag-abot naman sa grade 7, so June 1, dyan naman mapon, so 6:30 a.m. hanggang 4 p.m. Ayun. Halawig talaga. Ano sa'yo? Medyo hala. So, sa madaling sabi po, kung i-summarize ko ito, mag-atab. Yeah, correct, Mag-atab na correct. lang. Mag-atab. Tapos, gabos po digding transferees, i-follow na lang po ninda so, ninda, so sa indang... Mako pa po kamong transfer sa kada ko lang ng estudyante ninyo. Ay, arog talaga kaya. Nagkaraman lang. Di ba pwede magsayuma, di ba? Di pwede pwede. magsayuma sa depende. Okay, sige po. Tapos, ang mangyayari po kani, 1 p.m. to 4 p.m. man po sinda. Iya. Although, may screening man po kami ka ng pigigibo. Tigiling mi man po kayan. So background kang estudyante. Then, yan? Ma-follow sila kang appropriate man na procedure. Ayun. Okay. Okay. So, diretso ko na, sir. Yeah, so, sir. Go ahead po. Ang mangyayari po kayo kapag nagpa-enroll na po, ma-attend mo na sindang orientation. Mapunining 6:30 a.m. para sa grade 7 and sa grade 8 to grade 8 to 12 7 a.m. So medyo tigatab ta po bata mo niyang baga may alang ka pero ang heat index ta. Yeah, so medyo inatab ta para dayman maray mainiton sa mga magurang tapos sa mga aki. Tapos step 2 kane pagkatapos kang orientation. So registration naman maduman po sila sa mga respective nindang mga class advisors. Yeah, okay. So yaon na yan duman. Kumbaga nakahalat na sinda para mag-assist duman sa mga estudyante. Iya po. Then, makatapos kini, digdi na sinda ma-render key service para sa brigada, eskwela. Ayun, okay. So, doonan ko po ining pag-render key service. Ang sigid baya, dahil man nagsisigid na solo. Dapat grupo. Dapat kaipuhan talagang grupo. Ang sigid dapat may nagsisigid. Yeah. Parang kung may... saro lang na ting-ting niya, warang mangyari dyan. Yan. Tapos parang ini po, pag sinabi ta pong mag-render key service, ini po, so yan? So parang dapat udok po ini sa buutan na pagtabang. Tapos syempre po, kumbaga, itrato tang ang eskwelahan na gariharong kang magiging estudyante ta. Iya po. Sa arongan gusto ta malinig. Di syempre dapat pati sa eskwelahan malinig man. Iya, opo. Then finally, after po kaytong step 3, so pag-render ka service, saka na po official na enrollment. Ayun. Okay. Paano po integrate itong brigada eskwela habang ma-enrollment and paano po ang participation kan sa tuyang mga kababayan? Kan mga parents and estudyante mo na po? Okay, as a whole po, ini pong brigada eskwela is part ini kang preparation. O kang bakulang kang estudyante kundi kang bilog na eskwelahan. In fact, isingit ko na po, sir, so sa date na info tungkol sa trimester sa first week kang kang paglaraugan, day man po ura-urada ma lesson tulos ning math, science gabos. Day man po yan. May introductory block kitang tigaapon. Itong simana na ito, preparation pa yan ka mga aki. Kumbaga nag-prepare na sa brigada, then ma-prepare pa kang mga aki for that one particular week bago kita magduman sa instructional block. Yun. So, ang mangyayari, duman sa first week, yan ang mga classroom rules, procedures, so rules kang eskwelahan, diba? So, kung may assessment sa dapat gibuhon duman within that week. So, ibig sabihin, ini pong ngunya na maabot na enrollment, preparation na po ini para po sa upcoming. Tapos, paglaog ta po, dahil taman basta-basta, isasalang tulo sa mga aki. Dapat prepared talaga sila for the said na pag take na ki mga lessons. Ayun, okay. So, halaba po ang preparation to, sir. Totoo yan. Ano, sir, ang mga kinakaipuhan po nindo na pwedeng i-donate o pwedeng i-share kan mga would-be partners nindo sa Brigada Eskwela? Ano gara immediate needs kan eskwelahan tabi? Tamo yan, bawal mag-solicit, diba? Dapat donation sa mga kababayan. Sige po, sir. One word, sir, dakul. Dakul ang kaipuhan. Dakul ang kaipuhan. Pero,
Ang ano kayo Ano ka rin immediate na pangangaiputulos? Oh, ang inuton ko po siguro, ano yun eh, sabi ko ang sigid baga man nagsisigid Correct. solo. So ang kaipuan mi po talaga digdi so labor services. Labor. Oo. Labor. Skill, mga skilled Opo, oo. individuals. Ngunyan po nga ni sa Kabangan High School may mga naga-repair na kay mga tukawan. May mga nagano po nung sarong alaw. Pasalamaton ako sa mga brothers and sisters na ano. So Grab and Food Panda, delivery riders. Nagano sinda. Nagturuwang tong grupong ito. Nagturuwang sinda. Nag-volunteer sinda. Nag-volunteer sinda. Wala man itong binayadan talagang so naglinig lang ba talaga duman sa eskwelahan. That's it. Although syempre limited ba lang ito to sarong grupo lang ito. Dakulon pa kaming ano yan mga kaipuhan na ayuso lalo duman sa likod mismo mga arawanan duman, diba? Tapos syempre si Seyman ang ina na gusto magpaklase sa eskwela na may halas. Ang dinggi baga, di ba? May halas. Kaya may sa likod pa tinindo, makahoy yan. Makahoy yan, oo. Di ba? Kaya tiga ano may po, tiga inguha may po na so mga basic, mapong kita sa basic like so paglinig baga na no pag-awan-awan, mapong kita diyan. And pangadua, yaw na po diyan so kung gusto po nindo mag-donate. Again, the word is donate. Pag nagduman po kita sa Kabangan High School, may donation may donation parang slip man yan na pigtatao para po may record ito mga donations na ito. And it would be better po na bako kuha-kuhapoton po mas marayang in kind lalo na sa mga sa mga pintura yan. So provided na match man duman sa walls kang Kabangan o mga pako, semento, o mga construction materials. And not only that, bako lang construction materials pati man po so mga hygiene kits para sa mga aki. Ta syempre ano yan, kumbaga paglaog kang iriskwelahan, man ang aki dyan matukaw sana para mag-lesson. Ang iba dyan, at yan kan, makulog na ang tula. Baka may pangangaipong iba, mga personal na needs. Mga personal na needs. So, ibang so, may urachan kan. May paracetamol na sobra dyan, pwede i-donate, ba't halarayo pan expiration. Pirme yan, sir. Pirme yan na, may nag-ahagad sa kuya paracetamol. Tamakulog ang payo. So, maduman ba ako sir muna sa sa bako ni Malingawan. Ano po ang kaipuhan po para sa enrollment? Lalo po sa lalo na sa mga incoming na grade 7. So first, ma-accomplish na kang enrollment form. Okay. Then SF9. Ang SF9 po yan card. Tapos dapat original po itong itatao. Then, yung birth certificate naman po, mas malay po kung maski photocopy sana. May nagdatao po sa morning birth certificate na so antigo na baga. So hali pa sa munisipyo, buda sa syudad. May magisig-isig PSA na ngunyan ang bago, di ba? PSA na ngunyan. So, photocopy sana po. Then, finally, so, enrollment slip na po. Ayun. So, yun po. Di po kamungunyang kigari nga miscellaneous fees. Dahil na ang gabos, gabos na libre. Although may mga may mga DepEd sanction po yan ng mga sa mga contributions na pwede mag-collecta. Okay, sige sir. Sabi kan listener tapira po dang estudyante kada classroom nindo ibang kapot kay ni. Okay. Sabi mo dako para baka na ignite so isip niya kan sabi mo dakulon. Dakulon po, ngunyan, nakulon siya. The good thing is dati po ang sa mga na-experience ko nakaturo ako sa around 80 sa classroom. Although ngunyan nagibuan mi naman po kay paraan mga pirang taon na. Mga pirang taon na adjust mi baga. So ngunyan po on average po tiga triming mahitso 30 to 45. Yan within that range. Pero halimbawa ako last year nagturo ako sa ABM, walo sana. Walo sana so nagkuha kang ABM na course. So, ngunyan, dahil man po magka-edit kung dakulo ng estudyante na tigibuan mi naman po kay paraan na. So, tama lang na number kay students per per classroom. In fact, sa mga naging move kayan po, so naunambitan ko kanina so sa Bagong Bayan West baga, Bagong Bayan West na high school. Ito saro pa ito naka-offload na ito kay estudyante. Opo. Okay.
Tama sir, kamo na nga ipok yung mga skilled na individual karpintero o tapos sabi mo nag-volunteer ng inot. Paano po makipag-coordinate sa inyo? Paano magko-connect po sa inyo mas madali? Ang gusto mag-volunteer o gusto pong magtabang, donations po sa inyong eskwelahan? Ang pinaka-sailing ko sa panahon ngayon, ang pinaka-makaskas talaga, dumuman po kamo sa Kabangan High School Facebook page. Sa Royman, sana po yun. Pag nailing po nindo sa logo kang Kabangan High School, blue so gilid na may puti sa tao, yun na po ito. Click po nindo ito. Then pwede man po nindo na mag-drop po kamo duman key message. Ayun. Okay. Tapos pwede man po na direkta kamo magduman sa Kabangan High School. Haraniman sana. Payaon dyan lang sa may Kabangan, Sampangan, ang gate pa sa may kanto kang Kabangan Elementary School, di ba? Yes po. Kung may service ka, madali masanang pag-agi pa siring dyan sa lugar na. Okay. Sige sir, ano po ang mensahe sa gabos ng mga stakeholders ni Dubod at sa mga parents kansa ng eskwela? Dakol po. Pero paliputon tada sana. Sige. Paliputon tada sana. So, ako po nagtutubod po kaya ako na ang Brigada Eskwela po. Daytaman may aliunta na po ito so mindset na so garibaga makapawot na makapagal ang pagbrigada mainit ngayon niya. Mainit totoo man talaga mainit. Ang apot kan si iba ang nagbe-benefit sa mga nagbo-volunteer sa Brigada Eskwela bakong sa mga estudyante naman sana. Not only that, kita po baga mga Pilipino kita. So ngunyan, bira na lang baga so bayanihan baga so spirit kang bayanihan digdi sa sentro. Usually sa mga bulod-bulod na sana yan. Pwede taman baga ibalik sa lawag kang eskwelahan. And not only that, nagtuturo pa kita kay Maray na value sa mga estudyante. So again po, ang Brigada Eskwela po is an invitation. Invitation po ini para sa gabos na interested. Gabos na interested. Mas kisisay pa yan. Basta may naisip po kamong maitabang sa Kabangan High School, may naisip kamong i-contribute, mas nga ni mag-sing and dance ka mo para sa yan. Diba? Entertainment, Entertainment, diba? So, pwede po yun. Accepted po yun. Kung ano pong may tatabang nindo para po sa eskwelahan, welcome na welcome po yan. Yes, Salamaton tabi Sir Cesar Carino, Advocacy and Marketing Committee kan Kabangan High School. Yes. Until next time tabi sir. Next year. Communicate sa naga mo. No problem. Welcome na welcome po kami. Salamaton mga tugang si ang principal po nindo si Ma'am Ana V. Maravilla po. Thank you po. Mabuhay tabi mga Kabangan High School. Magbabalik ang programa. Makalipas lang po kan mga patalastas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Angel Mostaza sa dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Angel, good morning, Angel. Angel? Naputol na si Angel? Sa pagmata mo pagkaaga. All right. Radio, buksan muna. Informasyon, konsuelo. Okay na? Sa GD, makukwaisyong seryoso. Wala na. Alas 9 na. O sige, duman na lang yun si Angel po na si Pading Al, si Karen at saka si Joshua. Mga tugang kay Pio Fernandez sa programang Tingog Kanbanwaan. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Henry Mesa hapon, Henry Mesa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural.